Ayan, dito banda oh. Diba? Malinis na to. Ito yung right of way ng NSCR project. Ito yung station ng NSCR. Yan, dito banda. Hanggang dun yun sa kanto. Ayan. So ganyan yung station ng Espanya NSCR. Clark naman yun hanggang Malolos, yung phase 2, and then yung phase 1 from Malolos hanggang Tutuban. So ongoing yung construction doon. Ito na siya. Parang ghost town na. Di ba lalaki oh. Walang gumagawa ngayon. Siguro mag-resume sila mga Lunes na. Good morning guys, nandito tayo ngayon sa may Sampaloc, Manila. At ngayong araw ay mag-update tayo dito sa may Connector Road. And then at the same time yung PNR, yung right of way ng NSCR. Dahil ngayong araw, March 28, ay tuluyan ng isinara yung operation ng PNR mula Tutuban hanggang Alabang. So tingnan natin yung sitwasyon ng mga dadaanan or right of way nang gagawin nilang NSCR dito sa may Sampaloc area. Umpisan natin sa may bandang Dimasalang. Alright, let's go. Ayan, dito tayo mag-start sa may Dimasalang. At tingnan natin dito yung mga tatamaan. Wait lang, ano ko sa inyo. Yan, dito ipakita ko sa inyo yung mula dito hanggang dun sa may Pandakan. Tingnan natin yung tatamaan ng NSCR right of way. Dahil ito na area, tatamaan to. Hanggang dun yun, sa may papuntang Espanya going Pandakan. Yan, yan yung baba oh. Yan, itong mga bahay sa baba ay ito yung mga tamaan. Hanggang dun yun sa may pinaka dulo. Alright, baba tayo dyan sa may Simon Street. Let's go. Yan, dito sa may Simon Street. Mukhang sinasarado. Hindi tayo makatagos nito. Ba't kayo sinasara dito? Sarado man, boy. Yan, dito yung bandang Simon, sarado. Yan sa may gilid oh. Diyan sila natulog. Yoy. Thank you po. Salamat. Yan, dito tamaan ng NSCR project. Dito banda sa may Dimasalang, wala pa naman dito mga nangyayaring bakod pa. So check na rin sa may unahan. Diyan sa may Laon-Laan. Dito yung sitwasyon dito. Ngayong araw pala ay Huwebes Santo po, March 28. Ngayong araw yung tigil operation ng PNR mula Tutuban hanggang Alabang. Pero may ginawa naman yung DOTR, naglagay sila ng mga bus na Tutuban to to Alabang din. So para maibsan, 5 years kasi ito na magsasara. Yan, para yung mga pasahero na laging sumasakay dyan mula Tutuban hanggang Alabang ay meron pa rin silang masakyan. Kaya nag-ano sila ng mga buses para masakyan. Ito naman yung ilalim ng Maria Clara. Yan. Ito yung pader nyo. Sana padaanan to in the future. Yan. Sayang eh. Malaking bagay sana yung ilalim. Alright, ikot tayo sa may Laon-Laan. Ito yung Laon-Laan. Laon-Laan Street.
Ayan siya. Dito sa may right of way ng NSCR, dito banda ay wala pa naman. Yan, ito yung sa may daanan sa gitna. Maluwang eh, yan o. Maluwang yung gitna niya. May nakapagsabi sa atin na gagawin daw pay parking yung gitna. Kaya nilagyan ng bakod. So sana naman padaanan. Yan, dito naman tayo sa may dapitan. Tingnan natin. Ayan o, talagang may pader lahat to. Hanggang doon yun sa may Espanya. Diba? Ito naman matagal lang may bakod to eh. Ito parang private property yata to. Tapos dyan mayroong konti sa may gilid. Nakausap ko yung dating tindahan doon. Tatamaan daw yung bahay nila sa gilid eh. Pero mga ilang meters lang yun. Siguro mga 2 to 3 meters lang siguro yung matamaan doon sa bahay nila. Ito, dami nito. Gagandang mga bahay oh. Ito yung dadaanan ng NSCR right of way. Ito kasi yung pinakagilid ng rail track ng PNR. Yan oh. Ito na yung rails oh. Talagang matamaan ka. Yan, ito yung mga bahay ah. Tatamaan yan. Dito rin sa bandang kanan natin. Yan, hanggang na yan, Espanya. Ito natin dito. Yan, may ginagawa dyan no. Yung pinaka-creek nya. Ginagawa yung tulay dyan. Yan, ito yung papuntang Espanya na. Diyan sa may sunod na kanto, Espanya na yan. Diyan o. Kasi ito yung tatamaan ng NSCR. Yan, ito yung bandang station. Yan, dito. Ito yung station ng NSCR. Yan, dito banda. Hanggang doon yun sa kanto. Yan, malapad-lapad to eh. Yan, hanggang dito. Ipakita ko sa inyo yung picture ng station ng Espanya, NSCR. Ayan. So ganyan yung station ng Espanya, NSCR. Alright, so tawid tayo sa may kabila doon. Let's go. Yan, dito sa may tawid ng Espanya. Yan, parang meron na dito mga bakod oh. May kulay puti. Ito yung station ng PNR Espanya. Ayan, dito banda oh. Diba? Malinis na to. Ito yung right of way ng NSCR project. Ayan, meron silang mga dito na oh. Parang guardhouse na maliit. Ayan. O parang toll booth. Yan, dito ang tamaan ng NSCR. Yan, malinis, nililinis na. Ayan o, nililinis na nila. Dito banda sa may Espanya ay kita nyo naman na maliwalas na. Dito tayo sa may ilalim. Yan, ito yung off-ramp naman nya. Yung mga galing sa Pandacan tsaka Magsaysay, pwede na mag-off-ramp dito papuntang Loyola tsaka Espanya. Tignan natin dyan sa may ginagawa nilang nililinis nila ng mga dito sa may right of way ng NSCR. Isabay na natin yan dahil malapit-lapit na yan mag-umpisa yung construction. Kasi ngayong araw ay yung tigil operation ng PNR mula
Tutuban hanggang Alabang. Yan, ito malinis na rin dito. Meron na rin pinakatulbot dito o guardhouse. Yan banda, di ba? Malinis na. Hanggang dito na yan sa may bandang Gito Ason. Yan, wala na yung mga bakod dito, di ba? Tapos ito, makikita nyo sa may bandang kanan yung mga poste na walang kuryente. Itong mga kuryente dito ilipat dito sa may bandang kanan. Yan yung pole relocation ng mga kuryente dito, Meralco. Yan, linis na nito. Tingin ko hanggang dito asan to. Hanggang dito asan siguro to. Yan, linis na. Dati pag nag-vlog tayo dito, nadaanan natin to, may mga ano to, nakaparking na mga sakyan. Ngayon ay pinagtatanggal nila. Yan, ang linis na kasi umpisahan na yung construction ng NSCR mula Tutuban hanggang Alabang. So yung ito under to ng phase 3, itong Tutuban hanggang Alabang. Yung phase 1 tsaka phase 2 ongoing yung construction. May mga ano na yun, viaduct na yun, may mga rail track na yung iba. Clark naman yun hanggang Malolos yung phase 2, and then yung phase 1 from Malolos hanggang Tutuban. So ongoing yung construction doon. Ito naman yung phase 3, Tutuban hanggang Laguna. Tignan natin dyan sa may bandang dito asan. Hanggang dito pa lang, may mga puno pa dito. Yan, dito ay wala na. Pero tingnan natin tingnan natin dito yung mga may taggings na bahay. Ito, ang gagandang mga bahay dito. Pero mga tamaan to. Yan, dito banda. Nandahan tayo dyan. Dito tayo dumaan last time. Yan, sikip. Ito yung creek nya. Oops, tingnan mo. Yan, skip dito. Yeah. Oops. Ito yung creek dito, saka yung pumping station. Yan, mayroong dito, padasal. Thank you po. Yan, tapos dito, ito yung creek nya. Yan, ito yung creek. Yun na yung NLEX connector. Doon sa ilalim nya, yung creek na to. Pero yung gagawin nilang NSCR project ay tatawid dyan sa may gilid lang ng connector road. Pero dito banda hindi tatamaan to. Alright, dito na tayo sa may Magsaysay. Ito yung ginawang dito, bakod. Yan, daming namimili ngayon ng mga prutas, gulay dahil Huwebes Santo yan. Bawal muna yung karne. Ayan
Parang may mga huli na ano, MMDA ah. Mga parking dami oh. Hindi. Kasi Huwebes Santo ngayon. Huwag mo na manghuli. Ito. Yan. Ito banda sa may Altura Market. Mga tapesan to. Mga 10 meters. Hanggang doon yun sa may footbridge. So, pagkaroon dito ng on-ramp. Yan. Papunta sa may connector road. Yan. Yung isang bahay dito ay natibag na to. Giniba na. Dahil nabayaran na raw to eh. Yan yung bahay dito. Yan. Bed na to kaya tinibag. Itong sa katabi niya ay hindi pa. Dahil nakatayo pa eh. Siguro pag nabayaran na yan, susunod na to. Yan. Ito yung tinawid dito ng mga girders. Mga steel girder. Ang lalaki nito. Tingnan natin sa kabila kung ano na, kung meron na itong umpisa ng paglagay na ulit ng mga girders dun sa may papuntang station ng Santa Mesa. Yan, dito sa may eastbound going Cubao, ginagawa na to. Meron ng concrete barrier dito. Yan, lagyan na ulit ng halaman yan, diba? Yan. Hanggang dun yun sa may footbridge. Dami niya no. Mahaba-haba ito hanggang dun yun. Yan. Ito yung tumawid naman ng mga steel box girder. Ngayon ay Huwebes Santo kaya walang gumagawa. Yan. Binakbak na rin dyan yung ano niya, rail track niya, yung mga ballast. Ayan. So kompleto na pala dito yung ano, yung tatlo. Tatlong pier heads kompleto na. Puntahan natin yung bandang ano nga sa may PUP. Dan tayo sa may bandang right of way ng connector road kung pwede. Let's go. Ayan dito. Mukhang pwedeng daanan pa eh. Meron kayong daanan dyan. Sarado na yata. Pero pwedeng daanan ng ano. Yan, ito yung right of way ng connector road. Hanggang dun yun sa may Paco Santa Mesa Road. Ito yung bandang Santa Mesa Station ng PNR. Yan, nandyan na rin yung mga ano nila, butas ng gagawin nilang poste. Alright, tingnan natin dumaan kung pwede. Meron no, may dahanan dito ng mga gulong. Pwede na yata. Sana bukas. Bukas doon. Alright. Ito na siya. Parang ghost town na. Ayun o, diretso sa kabila. Diyan yung mga gamit nila, lalaki. Ayan, ang lapad nito, itong right of way. Tapos sa kabila, malapad din yan. Sa right of way din ng NSCR. Ayan, kabi-kabilaan na dito pagka nagsabay yan. Di ba, lalaki oh. Ayan, walang gumagawa ngayon. Siguro mag-resume sila mga Lunes na. Hindi ko lang alam kung kasama to sa bandang kaliwa pa. Tatamaan. Ito pa lang yung nagiba. Yan. Ito na yung bandang ano, double decker. Parang merong ginawa dyan na ano, butas. Sarado na rin to, itong underpass dito. Sinarahan na oh. Close na. Dami ng tubig sa gitna. Grabe, dambuhala mga ano. Ito yung mga drilling ano nila, equipment na malalaki.
Patapos na rin kasi yung tatlo dito na double decker. Ang ginagawa na yung dito, yung river ng pinakataas. Check na natin yung dyan sa may tatamaan ng section 2A ng Skyway stage 3. Matagal tayong walang update, 2 weeks na halos 2 weeks. Check natin, baka meron ng din. Ito meron ng mga scaffoldings. Mukhang gagalaw na rin yan. Yan, dito paglampas ng tulay. Ito natin. Wala pa, ganun pa rin. Yan, tatamaan to hanggang dun yun sa may kukonektahan ng connector road, yung section 2A. May mga bahay dyan na parang matagal nang nagiba. Tingnan natin dyan. Mas maganda kasi pag makita natin sa taas. Yan, dito dami yan, mga bahay dyan. Yan, dyan ko konekta yung section 2A. Pag natapos yon, yung sa may bandang Santa Mesa, iba na kasi yung may hawak dito sa SMC na. Itong Skyway stage 3, section 2A yung kukonekta sa may tulay. Yan. Alright, maraming salamat sa pagsama sa akin mula doon sa may Dimasalang hanggang dito. Thank you po. Ingat-ingat lagi mga kaibigan, and God bless po sa ating lahat. Peace out.